Dead on arrival ang isang 75 anyos na magsasaka ng pagtatagain ng kanyang kabarangay na kapwa niya magsasaka sa Zone 6 Antipolo, Buhi, Camarines Sur. Alas 6:30 ng umaga nitong Biyernes. Kinilala ang biktima na si Virgilio Navera habang ang sospek ay kinilala naman na si Noriel Dato, 45 anyos, may asawa at kapwa residente ng Zone 3 Barangay San Rafael, parehong bayan. Batay sa investigasyon, patungo ang biktima sa kanyang palayan subalit bago pa man makarating ay inabangan na siya ng sospek at pinagtataga. Agad pa naman ay sinugod sa Buhi Community Hospital ang biktima, subalit nasawi rin dahil sa tinamong mga sugat sa ulo at iba pang bahagi ng katawan. So yung suspect pala sir, bali nung pagkatapos ng insidente, tumakas na po ito. So hindi na po na-call ng police, nag-conduct na naman po ng hot pursuit operation pero hindi na po na-document sa pinangyarihan po. Lumalabas din sa investigasyon na dati nang may hidwaan ang sospek at ang biktima. So parehas po sila tenant sa lupa. So nung pag-conduct ng investigation po ng aming investigator, so ito pong biktima, ito pala po yung nabigyan ng parang papel na siya na po yung parang nabigyan ng share. So siguro sumama yung loob ng suspect. Nasampahan na ng kasong homicide ang sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.